Lodi, dito kami gumagawa ng aircon. Walang vlog sa motor parts. Ito muna ginagawa namin. Kasama ko si Kabudots. Ito nga pala si Kabudots. Kabudots siya. Ito ginagawa ko yung aircon. May leak siya Kaya ito muna ang aming vlog. Hindi ako makakalighter. Baka malagla ako sa pulo. Hindi, pwede yan. Ako niya. Hindi ka na yan pag Gulat ka. Ano na? Patay mo muna. Ito, medyo yellow siya. Ayan. Dahil may leak. Pilit, wala yung tubal. May butas siya Kulang sa preyon. Kaya dilibag na lang. Ayan guys. Update na lang ulit. Ginagawa namin to. Dito sa Nueva Ecija to Maganda resort dito. Ano to? Hindi ko ang point mo. Sige, Kalodi. Mamaya na ulit. Yun nga mga guys. Ang isa. Kapatay na, nag-yelo. Makikita niya nag-yelo kasi may leak. Lodi. Bubunas. Pwede na kayo maglagay ng kanyang meat. May leak siya dyan, mga idolo. Hindi, patay mo. Patay mo muna. Ayan natin. Pwede ka. Ayan. Patay mo yan. Wala ng power yan. Tingnan mo dito, Kaleo. Kalakoste. Nakalakoste yan. Baka naman. Koste! Wala yung tropa natin dito na natumalan ng walang tubig sa swimming pool. Masaktan yung kilay. Wala sila ngayon dito sa Manila. Sa Manila sila ngayon Ayun ako. Baka gusto ulit tumalon. Masaktan ulit yung kilay. Nakatanggal ngayon si Idol. Sana all laagol niya. Tot, natanggal ko yung rubber. Yung balot niya. Polyethylene tape. White. Maghihinang ako. Panoorin nyo na mamaya ang paghihinang. Kung paano maghinang si Idol. Si Lodi. Tatanggal ngayon siya polyethylene tape. As in, meron din kami dito pambalot isa. Babalutan namin sila ulit. Ito, puti. Yan, polyethylene tape yan. Di ba tayo? Tama? Polyethylene tape. Para hindi magana moisture. Kasi meron na rin siya tawag yan ano yan Rubber solution. Rubber insulation. Inverter to TCL. Baka naman. Baka naman. Balik na lang kami ulit mamaya kapag paghihinangin na. Ba, tingin. Guys, nagbabalik. Hello, mga Lodi. Pupulin ko na siya. Uy niya, tingnan. Yan. Para, Butol. kasi, siya pumipilipit yung copper tube pag inihigpitan. Kaya nga gawin. Bago higpitan, Lipit yan. higpitan muna bago hinangin dito. Gaya niyan, lipit. Lipit yung Kaya siya ng leak. Bakit nagawa kong daya to? Install namin to nung last year pa. Kabit na lang din yung gawa Ayun o. Magkawa ko na siya.
Maliit. Pilipit. Ito mga ka-idol, oh. Pilipit. Copper tubes. Magkano kilo na ito ngayon? Sa mga tas dyan. Napa naman akong dalawang 1 half. Ay, pang pilipit. Kayang-kaya niya na yan, kahit di ko rin siya tulungan. So, babalik ulit sa dati yan. Pangit ang pagkain natin. Kasi na. Yan, nagbabalik. Pagka-player. Ang tigas dapat ano. Matagal din siya bago nagkaroon ng ano, Leak. defect. Ng leak. Siguro maliit lang leak niya. TLC. Ito pa isa namin kinabit. Samsung. Inverter. Dual. Digital yan. Digital inverter technology. Ito naman, TCL inverter din. Kita nyo yung loob mamaya. As in resort to, mga bugrit. Ang problema dito sa ano, probinsya, yung power supply. Kasi minsan kasi ang isang linya at saka isang ground. Ito yan, makita nyo. Makita ko sa inyo. Kaya yung ano niya, Yan. Dikit sila. Sila ang power supply. kaya yung current niya minsan nagbabago. To 20, to 200 volts. Kasi isang poste lang andito na ano. Dapat doon yung poste. Yan. Yan lang. Ay, isa lang pala kasi yung naka-ground doon Nakakabit na. Kasi nilalanggam pa nga siya. One half. Yun nga, mamaya mga-harvest kami ng mangga. Wow. Sino siya shoutout mo dyan, te? Shoutout ka ba dyan? Shoutout? Shout out pala sa mga sa amin, yung mga marites. Marites, madami doon. Dami daw sa amin. Baka gusto niyong pumili. Pili na lang kayo marites dyan. Pili na lang kayo pagsasabihan. Libre lang naman. Pwede naman hindi. Bayaran nyo lang kami. Sabihin namin kung sino doon. Madami doon. Saka marami itong mga Raul.
Raul. Sabi ni Raul sa court. Pakita ko nga sa inyo yung resort. Babalikan kita. Ito natin. Tingnan natin yung resort doon. Tingnan nyo. Swimming pool. Mamaya maliligo ako dyan. Yun yung mga bugurits. Wow. Yan. Resort. Ba? Ganda ba? Sabi dyan maligo. Malamig nga lang. Sarap maligo dyan mga bugurits. Mga tao sa dulo. Kita nyo ba yon? Titingin dito yan. Pero balikan natin ito isa. Mga idolo. Kakalkal ngayon siya. Gahanap. Open range. Iwan pa lang ka doon. Katala. Iwan? Sabi na. Iyon. Iyaan lang. Sa motor. Sabi mo naman, baka may naiwan pa. Sa motor. Kung wala, manghiram tayo kay boss nalaglag sa swimming pool. Wala naman tubig. Nga pala, dito nga pala si Hook. Mama, pakita ko sa mama si Hook. Okay. Mamaya, papaandarin na lang namin yan. Ano na lang, hinang? Hinang pa ba, de? Ay, maghihinang pa pala tayo. Isa lang. Ito nga pala yung church. Ang price na ito, di namin pwede sabihin. Yan. Torch. Kano kalakas yung degree nito? De? Kano kalakas yung ano nito? Init? Wala nakalagay. 6,000. Nakakatunog siya ng ginto na de. Di ba? Pagdulo. Ayan siya. Hindi naman siya sumasabog. Sindihan mo lang. Sabog. Yung torch niya. Nakikita nyo mamaya pagsisindihan na. Ayan na nga. Nag-aayos na siya. Kakabit niya na yan. Ito nga pala yung panghihinang natin. Ito, tapos ito yung pangano sa tubo. Ito. Kung nakikita nyo, ito. Yan. Ito siya. Ayan, bigay na. Hinangin niya na. Sindihan natin. Ako sindi. Nakita nyo? Diba? Wala tayong lighter eh. Kita nyo yan. Nahihinangin. Next mamaya papalamigin lang at yung papaanda rin na ulit. I-testing na. Check na rin kung may period pa o wala. At yun nga, may butas nga siya, magdadagdag pa ulit. May leak. Ngayon na nga, natutunaw na agad. Sobrang init. Ganyan siya.
Di mo siya basta-basta matutunaw sa lighter lang, mga ganyan. Torch talaga. Yung mga pang aircon. Saray ko. Init. Sila. Tapos na. Yan na sila. Ito na yung ano, ninang pino. Yan, nakikita nyo. Yan na siya. Ano sasabi mo dyan, boss Leo? So, ako na, papalamigin na lang yung ano. Kapya kasi may hit pa eh. Hindi pwedeng basahin kasi yung carbon nasa loob. Carbon, lodi. Wow. Carbon. Kailangan na lang palamigin lang muna. Yan. Update na ito mga ulit. Ayun na, mga kabugret. Tapos na. Testing na lang. Testing nyo, yun o. Napanda na namin. Ligtas. Kung nakikita nyo po kung ano yan, hindi po yan yung yelo. Ano lang, bula lang yung ligtas. O, diba? Ligtas lang yan. Tapos namin para... So, wala na yung ano niya, yung tabingi niya na ano, ilipit. Nahinang na rin siya, wala na. Tatakipan na lang na ano, puli-pulin tape. Tapos ito, nagano kami ng preyon. Karga na pre yun. Nakakarga. R32. Yan siya. Kikita niya. Yun. Kakarga. Baka naman. Lakoste. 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 Kasi wala na nga, maayos na lahat. Maandar na rin siya, naririnig nyo. Maandar na. Kita nyo naman. Okay na siya, mga ilo. Ito, yung karga nito yung 150 to 140 ASI. Inverter. Lakoste. Ayan. Nakap na. Nakapalodi. Liligtas. Ito yung isa, ako yung isa, no? Okay siya.
Ito yung binago, bago to. Una, yung malaki. Hindi siya nasira siya sa kuryente. Mababa. Kaya ito pinalit, Samsung Digital Inverter Technology. Ayan yung loob niya. Iba na rin siya. Kaso nga lang, ano yung ano ito? Yung condenser? Alloy yan to. Alloy na. Alloy lang siya. Pangit yung ganito. Tapos maganda yung copper. Ano talaga siya, copper. Yan to, copper to, mga idolo. Kung nakikita nyo sa loob, copper yan. Solid na copper. Ayan mga yan. To, copper yan. Sa loob yan. Hindi siya kasi masyado kita. Pagbukas namin, tinanggal namin ulit kanina. Kaya yan. Tingnan nyo. Hindi niya siya makikita. So alam, manipis na yung copper tube niya. Hindi siya yung masyadong makapal. Tapos may manipis na din pagkakahinang ng company. Ang sarap yung doon? Hindi, ang bukas. Pasok muna kami. Muna ako, pasok lang ako. Pasok ka muna. Wala madam, sarap yung doon. Testing natin. Sarado natin yung ano, yung pintuan. Aircon. Ito yung ano, sisabi sa inyo. Yan, digital. So, ito yung bahay. Ganda. Ito yung aircon na kinabit namin isa. Yan, yung Samsung na yung nakikita niya sa kabila. Ayun yun. Nakikita niya lang. Yan. Tingnan natin. Sarado natin. Malamig na. Ay, malamig na. Ang idolo. Yan siya, idolo. Yan, yung aircon. Hop, yan. Wait. Yan, yun siya. Kita nyo. Yun. Idolo. Cheese. Sarado natin yung pinto. Mas. Wala mukha ako. Diba nakita nyo na? Ayun yun. Testing na. Okay, malamig. Nakita na lahat ng mga viewers natin na ano. Dito sa loob, makinabit natin aircon. Dito isa. Samsung. Asa may ba't dito sa mga? Saan din? Okay naman yan. Testing ka din. Testing isa. Habang din pa rin. Testing natin yung isang kinabit. Nung nakaraan pa to. Yung February lang din nakata. January. Yan. January. Ito yung kabit. Yung remote. Saan yung remote? May remote eh. May remote. Hindi makikita yung remote, mga idolo. Wala yung remote de. Wala. Yung remote. Sabi mo, ma'am. Saan yung remote? May remote din. Jeez. Ano mo ito? Wala yan. Ayun, nakita ko na. Ayun.
Ayun, nakita ko na. Kita nyo ba yung nakikita ko? Ayun o. Wala ko nasan. Ayun o. Ayun o. Yan, yung remote. Diba, laki ng tingin natin. Hindi na pala sa gilid. Kaya buksan natin ulit. Yun, ito na. Nakita na natin yung remote. Ito. Layo ng tingin natin. So, layo ng tingin, layo. Ito na, buksan natin. Aircon. 20 pressure. Huwag natin magbukas. Under na. Gaya natin 21. 21. Ganda kasi pag 21 eh. Sakto lang yan. Mas matipid yung pag 24. Tayo remote. Balik natin ulit. Balik na lang ulit mamaya. Makakanta. Singers tayo dito, singeris. Singer tayo dito, kikanta ka ng boss. Hindi ba't naman bulta dito, no? Padalawang sabay. Hindi naman. Nga no, buti nagbabago kasi magkasabay lang to eh. Oh. Isa lang breaker nito. Tingnan natin, oh, di ba? Pero 100, ano siya? 100 amperes. 100. Same. Itong. Yan, ganyan. Ito na kasi siya, malik lang. Yan, nakikita nyo. Yan lang siya. Dahil pang nakaduktong, oh. Yan, ito pa, tangke. Isa lang siya. Malamig. Ha? Malamig? Balik na ito. Balik na lamig. Sa kabila. Minit naman siya, minit na, minit. Hindi. Minit na. Gana yun, gana. Ngayon, sige magkano yan. Tingin. Ah. Ito yung karga niya. Ay, tumutulo na yung ano niya. Tapos niya. Ayan. Ayan, backbus siya. Okay na ulit. Inumin mo nga, di ko malinis. Miso yan. Yung isa wala pa kasi kakabukas lang. Yung ginawa namin dyan, hindi namin nilibel. Matay yung nilibel dyan. Joke lang. At yun, may nakita kong agila ha. Mga guys, yung laki. Okay, kita nyo ba yan? Agila. Ang laki. Ang pakpak na buka lang. Yan dito. Yan, sila kalapati yan. Kalapati pala yan. Giant na kalapati. Giant. Kalapati nga mapapalipad. Harap tayo mga kalapati mapapalipad. Marami doon. Tingin tayo. Samahan nyo ako. Meron doon. Dami. Tingnan nyo. Umaya. Tingnan nyo. Asa na ba? Wala yung mga kalapati. Nakasati. Okay, daw po. Okay na po. Nice.
Nakita niyo ba yung mga kalapate? Ito, barako. Ako naman, Rudy. Ayun na, natin. Ayun na. Next. Ayun na. Mamaya na ulit. Okay. Ayun na. Thank you sa panonood. Thank you sa subscribe at like.